Good morning! Hello, Sax! Ayan po, today is weekend, kaya wala pong pasok si Sax. Yan, nagpa-practice po siya magpiano, habang si Mister naman ay nagluluto doon. Tara, puntahan natin, Be. Tingnan natin kung ano yung niluluto ni Papang. Let's go! Dali, Be, tanawa, lamig ka yung niluto ni Papang. Wow! Kadagko, hiwa. Fluffy kayo ba? Nag-golden brown, ang color. Wow! Malamig na ni kaon ron, kay tugnaw ang panahon, iwan ka isgawa. Paris ka na eh. Wala ang Paris. Pancit Canton na. Ang gravy na araw dyan. Gravy na ko. Nanungkab ka sa gravy, ha? Saka, nagoy, nag-aso-aso pa. Gravy no. Yan, magsudyo. Luto na po ang ating fried chicken. Yan, braised fried chicken. Kailangan ito naman eh. Ito na yung unon. Yung chicken man, yung Paris, Pancit Canton. Chicken, alam niyo lang. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode po, kompleto po kayo buong Bisaya Studio family. Yes! Hello. Kaya kuha na ron, ng white classes sa weekends. So, naganda kami mga ka-studio ng mga cravings namin. Unang-una, mayroong Pancit Canton. Wow! Tsaka mayroong french fries at saka fried chicken. Mawa din ako ng gravy mga studio. So tara, hindi natin patatagalin to. Paniud to din mo. Yes! Kami rice or kay cars mo ni. Pray mo na, Sax. Hindi na. Okay. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. Ano, mga tanyo. Chicken tara. Muha nang nasi mo po. Mm. God, Mira. Limuhan ako sa... Init ta din ah. then Ah. Ani? Ano? Wani? guys, oh, Ako. Wow. Kain po. Murag crispy mo puro ma. Ginawa na to. 3. Ano yung kumakain? Mami! Wow. Look ka guys. Hindi kayo. Init pa. Init ba? Yusi sila mo? Ora tayo din na. Ora din na. Ora din na init. Init mo na mo. Mm. Tuwas ko pinagamay. Waa. Na. Wow. Oh. Kami? Wow. Good. Wow. Init pa kayo. Init bagit. Yan Ayaw po. din Narita sa buwan. Siya init. Gravy. Ilang ko daw kami. Sige. Wow. Mami. Anli gravy ni mo gusto nyo. Juicy pa sa ilalim. Wala nang dugo. Wala nang dugo. Hindi nyo po gano'ng crispy oh. Wow. Ito naman. Rice na to? Favorite. Ito isa kay bibi to. Oh, punya ka bibo ka mama. Hindi tayo. Juicy. Yummy. Kurot ng french fries. Nawala man. African wings. Ito na, palis no? Ha? Hindi?
Wako eh. Pwede lang ako. Kailangan. Yan, kasuod lang ako. Higop. Hindi ko alam mo. Higop ng Pancit Canton. Apa? Higop. Nako ang Pancit Canton. Ang gani ka? Okay? Wow. Medyo spicy to kunti na Pancit Canton. Parang isa. Lamig yung food trip. Umi. Fried chicken ya, Pancit Canton. Hindi. Ah. Paano yung sabog ko? Hmm. Kanya ako. Hmm. Muna pa. Muna. Ano pa ako? Init yun. Hamon. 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 Ba't ka magkakan ka? Sila nagtawag si Mama Fries sa baby food. Dami ang fried, no? Dami ang fries. Ngayon sa kalamit tatay. Meron ako dito ang kuan. Ata. Ketchup. Ang dala? Ngayon sa McDonald's nga kuwan ba? At ilawang ko pagkatong party na mo. Yung tilapia pa. Lagyan ng ketchup. Kaya, andyan na. Dami ka pamara yun. Simple kainan na ba ito mga studio? Kung yung wings pa. Init Yung pa. ka? Ano na. Pay, namian man ang tanag kaon. Ito is, di pa ma, kuan ra ba makuha ra. Kuan ang buko. Apa? Kumain na yung mga ilo. Bita. Dami na nukbok. Ito ang iro. Tagas gawas. Ano? Manokdok. Ketchup ah. Kanina ako. Hilak na. Hilak ng iro na. Gusto na doon sa buok mo. Half. Fried chicken. Half sa chicken. Naapa mo galing kuha niyo? Maapa na ito na ako rin. Init tayo. Sulit yun sa kikuan. Yun na lang, ang ka. Dagang ito lapit ako busog. Sambusong na, undang na.
Ma, mami po ko. Tubig, please. Pa? Oh? Ito nga? Wait, nasa na? Yari tani. Yeah. Sog na ka? Papa, sog na ka? Kumain na ako nito, Baso. Naku, kawin. Okay. Hinahinay lang. Nagani mo lupog. Shout out na si Mama. Classmate ay. Sige mo tawag. May video call. Shout out ya. Unsa man? Yung mga classmates. Ada. So, nakay-shout out. Oo, manuhon ka. Shout out kay Bunking. Shout out doon kay... Shout out. Kainit. Diyan pa. Samantha. Shout out kay Samantha. Shout out kay Tatiana. Shout out. Isa pa man. Isa. Shout out kay Albert. Shout out kang Cedric. Hindi, memorize na yung mga names sa yung classmate di ay? Di, naara sa aming group chat. Ano nasa yung group chat? Mayroong group chat na si Sax. Duha. Duha? Sige. Takta. Jewish. Shout out kay Jewish. Shout out. Yan mga studio, grabe ang busog mo na. Dim-dim, hurot eh. Daghan kayo. Busog na nga na. Oh, wapa pagod na horot ang ako ang Pancit Canton o ang chicken. Ako, konti lang kinain ko ng Pancit Canton. So yun mga studio, maraming salamat po sa panood sa episode nito. Kita-kits mo tayo sa sunod na mukbang. Bye! Bye!